ah, yung mga horoscope natin. Meron tayong Year of the Rat, Ox. Yan. May ox tayo. Saan na yung aking Year of the Pig. Napin ang Year of the Pig. Yan. Year of the Cat. Tiger pala. Tiger. Yun. Si Pig. Yan si Pig. Ay, no. Ganda. Mga tayo. Restriction. Ganda ng mga natin. Yan. Okay. Year of the Pig. Ito na si Year of the Pig. Yes. Yan na, Year of the Pig. Ito, Year of the Dog. Sinong Year Dog? Yan. Ayun na, pinipit ka na yung... Yan natin. Nice. Year of the Rooster. Yan si Rooster. Yan of the Rooster. Ayan pala. Ayan na naman, papapicture ka na naman sa akin. Parang, ano? Tara, papuntahan. Ay shit, may bata na naman. Nagtambay saglit. Gusto ko maamin. Tipagpagin. Okay. Pag-ilo. Pag-ilo. Kurado na. Bumili. Wait lang. Hello guys. Dito tayo sa Botanical Garden. Namamasyal. Ang daming mga bagong Wait lang. Yung picture ng bawat yan eh. Wait lang. ang ganda. Lumuwang na ngayon ang botanical. Hindi katulad dati. Tambay muna ako. Pahinga din. Init. Ang init ngayon dito. Parang bata eh. Parang bata mo ng deta na eh. Nakatalikod. Nung humarap ko, bako magayan. Apa nga mga jeep po? Jeep yung pabrik na Apay nga eh. Madina. Palot man to. Globe. Globe. Wait lang. Yan ako muna to. I'm sure that you want to say okay. Diba na 4 minutes sa